Welcome back for another Filipino food recipe. For today's video, we're going to make pork estofado. So para lang po siyang adobo, but this one, meron po siyang ripe bananas. So without any further ado, let's go! So ito po ang ating kailangan, 1/2 kilo of pork, cut it into cubes. And then, we're going to add 2 tablespoons of our oyster sauce. Yan. So, ihahalo lang po natin yung ating oyster sauce sa ating pork. Yan. Ganyan. So, ibuhos lang po natin. And after that, we're going to add vinegar naman po. So, this one is 1/2 cup of our vinegar. At lalagyan din po natin yan ng peppercorn. At syempre, kakailanganin pa rin po natin ng soy sauce. So, we're going to add 1/4 cup of our soy sauce. Yan, so haluin po, no? And after that, we're going to add 1/2 cup of our sugar. Yan, buhos lang po yan natin dyan. And then, mix it all together para ma-absorb po ang lahat ng ingredients. And now, let's prepare 6 po piraso ng ripe banana. So, this one is saging na saba. Babalatan lang po natin ito and then slice it into 1/2 inch thick. So, for other ingredients, kailangan din po natin ng 1 piraso ng ating onion. So, we're going to slice it. At ilalagay lang po natin yan sa ating ibinabad na pork. Yan. So, haluin din po natin to ng maayos. Yan, ganyan. And, syempre, hindi pa mawawala ang isa pa na kailangan po nating ingredients, ang ating bawang. Yan. So, we're going to chop the bawang and then ilagay din po natin yan. Ihalo lang din po natin sa ating nakababad na pork. And now, we are going to heat a frying pan and then we're going to pour cooking oil. So, painitin lang po natin ang ating mantika. At pag mainit na po ang mantika, ay ilalagay na po natin ang ating saging na saba. So, remember po, hinog po yan, ha? So, fry lang po natin yan. Then, antay lang po natin hanggang sa mag-caramelize po ang ating saging na saba. Then, flip it over para po maluto din po ang kabilang side. At pag naluto na po ang ating ripe saging na saba, hanguin lang po natin ito and then set it aside lang po muna. So this time, ay lulutuin na po natin yung ating pork. So ito pa rin po yung kawali na pinaglutuan ko po kanina. Tinanggalan ko lang po ng mantika. Ayan. So, fried po natin yung ating pork. And then, tatakipan lang po muna natin ito ng mga 7 to 10 minutes. Kailangan po muna lutuin natin ang ating pork. After itong 7 to 10 minutes, open na po natin at ilalagay na po natin yung ating sabaw. Sabaw talaga. So, kanina po, yung pinagbabaran po natin kanina ng ating pork. So, dapat hindi niyo po ito itatapon dahil kakailanganin niyo pa rin po yan. So, after this one, tatakipan lang po muna natin ulit, then simmer it for 5 to 7 minutes na lang. So, pag naluto na po din yan at medyo konti na lang po yung sabaw, yung pinaka-sauce niya, ay ilalagay na din po natin yung ating fried ripe bananas.
our pork estofado is already done. If you like this recipe, just like this video. And please don't forget to subscribe to this channel for more recipes. Ito pong muli sa Lord Hermosillian na nagsasabi, ang mga bagay-bagay ay napag-aaralan yan. Basta may tsaga ka lang. Thank you so much for watching and I'll see you again next time. Bye!